So, ayan mga guys, at nandito tayo ngayon sa may Jeric Muffler Shop. Dito tayo nagpapagawa ng ating sidecar na stainless. So, stainless accessories, kayang-kaya nila dito at matitibay yung nila dito, gawa. Pati yung mga stainless na kinakabit nila, matitibay, hindi maninipis tulad ng iba. Dito lang kay Jeric Muffler Shop. Dito lang to sa Romulo Highway, Bugalyon, Pangasinan. Ayan. So sundan nyo lang yung mga videos natin na nauna. At itong pinopromote natin sila. Hindi tayo nagpo-promote ng hindi totoo. Doon tayo sa totoo Hindi tulad ng iba na nagpo-promote. Pag napunta tayo doon, hindi naman totoo. So dito, totoo. Ayan. At nang pinopromote natin yung tunay lang.